Nagbabalik ang programang Sagot Kita. Kasama po ang inyong lingkod, Maricel Halili, pansamantalang po munang humahalili kay Cheryl Cosim. So mula po sa usapan tungkol po sa preparasyon sa itim na nasareno, e punta naman po tayo sa ating segment na Pinoy Connect. Dito, pag-uusapan natin ang lagay ng mga OFW at iba pa nating mga kababayan abroad. So, wag na nating patagalin. Live via StreamYard, si John Allen Raymond Tejada. Isa po siyang OFW mula po sa Japan. John, magandang hapon sa'yo. Ah, magandang hapon din po. John, anong oras na ba dyan sa Japan? 5.30 po ng hapon, ma'am. Ah, 5.30. So, advance kayo ng one hour dito sa Maynila. Ano, saan ka ba specifically yes, sa po. Japan? Nagtatrabaho? Toyama City po ako, ma'am. Sino, taga saan ka dito sa Pilipinas, John? Pangasinan po. Sa Pangasinan. So, ang buong pamilya mo ay naandoon sa Pangasinan? Yes po. Pangasinan It po si Lola, tsaka yung mga kapatid, kapatid ko, tapos si Papa sa Palawan po. I see. Ikaw ba'y may asawa at anak na? Ah, wala pa po. Single. Single. Okay. Pero ano yung nag-inspire sa'yo para magtrabaho at magpunta dyan sa Japan? Nakakalimang taon ka na. Hindi biro na malayo ka ng limang taon sa pamilya mo, ha? Yes po. Medyo matagal na. Bali, mag eleven years na po talaga ako sa abroad. Six years ako sa Taiwan. Galing ako Taiwan. Then, oh. lumipat ako dito sa Japan. Ah, So ano? Ano yung naging inspirasyon mo? Bakit mo naisipan na, teka, panahon na para magpunta naman ako ng Japan, doon ako magtatrabaho? Uh, para po sa talaga sa pamilya. Giiipon para sa kinabukasan. Mm -mm. Uh, gusto rin mag-for good dyan sa Pilipinas kapag may ipon na po. Ayun. So ano yung kumbaga hinihintay mo o yung pinakang benchmark mo para masabi mo na, ay ready na akong bumalik sa Pilipinas, sapat na yung ipon ko? Pag siguro po uh, nakakuha na ng pangpuhunan sa negosyo na gusto kong itayo sa Pinas, babala kasi ako ng negosyo, uh, sneaker store dahil ba? may hilig din po ako sa sapatos. Oo. So kapag nagkaroon na ng enough na pangkapital doon, babalik ka na dito? Sasama yes, ka na uli sa pamilya. Ah, maganda yung aspiration mo na ganyan, John. At least, di ba, merong ano, may vision si John eh, no? kung ano yung plano niya sa buhay. And that's good. But then, kapag ikaw kasi isang OFW, mapupunta ka sa ibang bansa, huminsan may mga pangyayaring di mo inaasahan eh. Kagaya niyan, kamakailan naka-experience ng pagyanig ng lindol sa Uh, Japan. At ang sentro nga daw ay yung Ishikawa Prefecture kung saan ay nasa 7.5, 7.6 na magnitude yung naranasan nila. na Naramdaman ba yan dyan sa area mo yung pagyanig ng lindol na yun? Malakas po dito sa area ko ma'am. Talagang yanig na yanig. Base doon sa video na pinost ko talagang hindi ako nakalabas agad na kwarto. Oh. Inantay ko pa talagang ah... Uh, ay humina, humina yung lindol bago kami lumabas ng bahay. Oo. So, syempre, napakita namin yung hilig mo na sapatos. Mahilig ka nga pala sa sapatos. Ano? <laughs> <As laughs> ano? yun talaga yung napansin ko. Pero nakakatakot nga itong video na ipinakita mo kasi ang lakas ng galaw nung drop light. At saka kita mo talaga yung pag-uga ng mga kabinet. Ine-explain ko lang dyan ha para maunawaan ng mga kapatid nating nakikinig sa Radyo 5. Ang pinapakita po kasi naming video na mula kay John, eh loob po ng bahay niya kung saan nakikita na umuuga talaga yung lalagyan niya ng mga sapatos at malakas din po yung pag-shake ng drop light doon sa loob ng bahay niya. John, pakikwento nga sa amin, ano yung ginagawa mo nung biglang nagkalindol? Bali nagpapahinga po kami ngayon sa kwarto nung nangyari yung lindol na yun kasi uh, long holiday dito sa Japan. Karamihan mm -hmm. talaga ng mga tao nasa bahay lang po. Mm -hmm. Then around 4 PM ng hapon doon na po namin naramdaman yung lindol. Nung una mahina lang siya kaya hindi namin masyadong pinapansin. Mm -hmm. Tapos nung mga ilang segundo ang nakalipas ayun na po. Uh, ganun na po kalakas yung yumanig. Mm, mm Parang around, tumagal siya ng 30 to 40 seconds yata dito sa amin. Ah, matagal din. Teka, pang anong floor ka nakatira? Kasi nakita ko yung video parang may pababa pa ng hagdan eh. Anong floor ka? Nasa second floor po kami ng apartment. Ah, second floor. Bali, lima po kami dito sa bahay. Oo, Tapos yung mga, mga kasamahan ko naman, marami kami dito mga Pilipino. Around 50. Mm dito sa compound na to at nakalabas naman po lahat ng ligtas nung nangyari yung lindol. Gaano kadami yung aftershock na naramdaman nyo dyan and gaano kalakas? Kahapon pa nga mayroon pa rin kaming naramdamang aftershock ulit dito. Ah, kahapon? January yes, 1 po, pa nangyari kahapon. hanggang kahapon mayroon pa rin kayong na-experience. Hanggang kahapon may na-experience pa kami after shock. Baka meron kang uh, gustong ipanawagan or anything that you need, uh, mensahe sa government, tsaka baka gusto mo na ring batiin yung pamilya mo to ensure them that you're safe. Ayun na lang po uh, panawagan natin na uh, sa mga kababayan natin na uh, pagdasal na lang natin na uh, sana hindi na madagdagan yung mga casualty doon sa nangyaring lindol dito. At saka sa government, po, nakapokus naman po sila doon sa Ishikawa na yung sentro talaga ng Lindol. naibibigay naman na po ata yung tulong na kailangan. Okay, sige. Maraming salamat, John Ha, for joining us this afternoon. And manatiling ligtas. Be safe. Thank you, John Allen Raymond Tejada. ah, thank you po right, mga kapatid, sa punto pong ito makakausap naman po natin live via StreamYard si Migrant Workers OIC Hans Leo Kakdaksek. Magandang hapon po. Thank you for joining us. Magandang hapon, Miss Maricel, at sa inyo mga tagapakanig na panood, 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 panood. Ayan, sir. Sir, makikibalita ulit kami. Eh, nung the last time po na na-interview naman kayo, I understand wala pa pong Pilipinong affected, but after a few days, meron na po ba tayong update dun po sa nangyaring pagyanig na lindol sa Japan? Yes, we're looking into yung mga OFWs around 1194 na sa sa prefectures that are closest to the epicenter. Ang epicenter yung tinatawag na Noto region sa Ishikawa prefecture. Ah mm -hmm. uh, peninsula siya sa Ishikawa prefecture. Ngayon yung katabing prefecture noon pa, pa pa hilaga is Toyama. Dandun si John Allen. I see. Ngayon, okay, okay. Those two prefectures sa Ishikawa, 469 OFWs. Mm -hmm. And Toyama, 725. Karamihan sa kanila ay nasa manufacturing and construction sectors. Mm -hmm. Usap ako isang grupo ng pito the other day mm -hmm. sa, sa Toyama rin. Opo. Uh, uh, mga kababaihan naman sila. And and uh, patulad din kay John Allen, nag-alok din tayo kay eh, John Allen ng, ng uh, tulong pinansyal sa kanya in case kailangan niya ng tulong. So patuloy lang ang monitor natin sa sitwasyon na malinaw na hindi kasing lubha itong lindol ng 2024, mm -hmm. you know, Sa lindol ng 2011 yung uh, Oh yeah. Sendai, no? Ako mm -hmm. uh, sana pito tapektuhan ng tsunami yung nuclear plant ng Fukushima. Mm -hmm. But nevertheless, we are continually monitoring the situation on the ground. Mm -hmm. No, hmm tama rin yung sinabi ni John, po, John Allen na, Opo. na uh, walang pasok sa ngayon uh, hanggang bukas, January 9. Mm -mm. Kasi New Year holidays ngayon doon. Mm -hmm.